Kaya dapat tahimik lang tayo. Hindi yan. Okay lang yan. Pero imamax ko yung volume ng cellphone para pag may tumawag. Rinig na rinig sa background. Cantel Club, dadaan tayo ng Pakdal sir, di ba? Pakdal, pwede sir. Oh. Teachers ka. Learner Wood. Tapos sa circle. Meron yung sinakyan na liwat ako ng model. SUV rin. Parang may wala kang maramdaman na ganito. Ganun. Ah, baka pinaanan niyo yun sa ano niya. Ang tawag doon? Yung spring. Hydraulic mo. Oo, yun. Ganun eh. Kasi nanonood ako ng mga comparison nung sa Jeep, sa Wrangler, sa ano yun. Yung mga suspension set. May gusto ako pero mahal, hindi ko kayang yun. Mura lang sa billion. Wala pang billion yan. Pag billion na medyo mahal-mahal na yun. Okay, daan ka sa kabila, traffic. Kasama yung stars na. Friday. Dapat meron. Di ba palipit sila sa may Cantel Club yung mga papasok ng sasakyan? Basta sabihin natin, Hindi, ako Ay, pala. may ID pala. POBT, gano'n. Mag-iiwan tayo ng ano. Mag-iwan ng ID. Wait lang. Meron pa ba sa atin yung register? Wala na, checkmate na yung traffic natin ah. Ay, saan pala sa GC pa lang? Dapat nag-send kasi sila ng confirmation. Itong send naman ni Sir Jigs sa November 1 to 5 eh. Ay, hindi ko pa pala pwedeng i-announce. Saka na lang pag meron na yung memo. Baka mamaya sa sinyo ko. Uy, sabi nila no? Bigla ganun. Ano, hindi ko pa pala nalipat to. Kaya yung G-Rex. Okay, sandali. CSR, Kalatan. Sa inyo to, sir. CSR ng Kay Ma'am Kalatan. CSR sa akin. Sige, lipat ko na. Kalimutan ko yung lipat. Kalimutan kong daanan nung kahapon eh. Nawala sa isip ko. Tsaka madalang naman yata silang farm doon sa may FA. Ah. FAO3, madalang Oo. siya doon. G pa rin ba? Gilat tayong high school. Ah. Doon siya tambay. Ay, dito sa sasakyan. Ano daw sir yung connection? May Router yata. router. Eh, kung madalang lang din naman siya. Kem lang. Eh, meron na tayo ano sir eh. ChatGPT. Type mo lang yung gusto mo doon, si GPT ang gagawa na. Pero ginagamit mo yan, Sir David? Hindi. Manual pa rin ako. Si Sir Bon, ginagamit niya. Kasi may mga deadlines na hinabol. Iba talaga Ano na to, sir? ano sir na? Hindi natulong ng English 101. Ay ano yung Sabi- English yung writing, English 3. Oo. Sabi ko nga, sir, bakit niyo pa pinapacheck sa akin? Eh, sina-GPT niyo na yun. Okay na yun. Sabi. Hindi, basahin mo. Ikaw pa rin ang QA dito. Ay, hindi. Quality assurance. Anong spelling pala yung pangalan niyo sa GS? Ngayon ko lang napansin. Sino sir? Clarence. Ayun, Clarence. Ay, tama naman. Bakit mo rin ito? CLA. Tama naman. Yes. Dapat binabayaran din ako ng load ng UP eh. Kasama sa ano dapat yan no? Kasi Hindi ba dapat kasama sa petty cash mo dapat yun, Sir David? Hindi. Siyempre, kinokontak mo yung mga SA. yung Hindi. yung boss at yung ano secretary dapat laging may libreng load yan. Yung si boss lang ang meron. Oo, siya lang. Kaya ang ginagawa dati ni Sir Anthony sa akin niya binibigay yung ano, yung load allowance. Kasi ako din naman ang pinapatawag niya. Tawag mo si ganito, sige, ikaw na lang pumakasak. Yung plan ba sa kanya? Hindi sir, hindi plan. Ano din, prepaid lang. Ah, Eh, ngayon si Sir Bon nang nagkikip nun. Kasi sabi ko, sir, ikaw na din nagtatawag ka. Kaya siyang tumatawag. Pero minsan ako pa din pinapatawag.
signal. Sabi mo siya, wala akong load. Joke. Oo, hindi minsan may ganun kasi. Pag lalo na pag delay yung ano, hindi kasi nila binibigay on time eh. Tapos kapag nakalimutan na nila yung isang month, hindi nila i-add up. Oo. Kung ano yung kunyari, July, nakalimutan nila. Supposed to be dapat i-add up nila this August, hindi nila i-add up. Yung isa pa rin. Oo. Kung ano pa din yung nakalat na budget na per month yun pa din. Oo. Eh, nandun na sa kanila yung budget nung ano nung previous month eh. Bakit? Wala, mawi-wave ata kasi kung wala magre-receive. Yun lang. Sabi ko, Babal. kung wala naman si boss, meron naman ako. Pero meron daw yung time na wala ako, wala din daw si boss. Kaya na nangyari yun. Meron naman lagi si boss. Pag wala ako, meron siya. Baka Saturday nila pinareceive. Oo, sir, baka. Mautak sila. Disbursing bang mabibigay? Yes sir, Hindi disbursing. kailangan puntahan mo pagka na-miss nila. Hindi nga nila kasi hindi siya consistent. Kunyari, binigay nila nung July 7. Hindi nila ibibigay ng August 7. Hindi siya consistent ng 7-7. Kaya pagka hindi sir, pagka halimbawa pumunta sila sa office eh kataon walang magre-receive. Ay, hindi nang pangit sa kanila sir. Puntahan nyo. Hindi nila tinatawagan. Tapos hindi nila sasabihin. Oo, Para hindi ikaw na na lang sasabihin. Tapos pag pupuntahan mo, ay ala, oo nga, dami na explanation. Okay, hanggat sa hindi mo na makukuha. Pero yung ano natin, honorarium, saka yung meal allowance. Kaya pagka hindi mo Sabi pinunta, mo, ano, 3 weeks in advance ko in-request yan, bakit until now wala pa ako? Ako pa yung minsan na naiinis kay ano eh. Ay sorry, oo nga, ito na pala yan na. Oo na, for sign na tomorrow. No, 3 weeks ko yan mo na in-request, bakit wala pa? sorry, oo, ito na. Kaka-print lang daw sa kabila. Naayusin pa rin naman nila. Ayusin naman nila. kung hindi mo sinabi. Pero kung di ko sinabi, wala na. Nagantay tayo ng wala. Lagi pa nila sasabihin, sige sir, tatawag po namin pag may Sayang din yun, ang laki din yun. Oo. Parang Ang pangit kasi doon, pag hindi nakuha, tapos hindi na liquidate, nasa kanila, hindi na liquidate. Kasi may may span of time lang na i-liquidate yon. Kung nakuha ko, kunyari, August 5, dapat within 5 days ma-liquidate na siya. Pag hindi siya na-liquidate, tapos nakitang appear na release doon, or for pick up na sa disbursing, dapat ma-liquidate na siya. Pag hindi siya na, or else, pag hindi siya nakuha or hindi siya na-liquidate within that span of time, babayaran. Ay, oh. Yes, babayaran. Ikaw mo, bayad ba? Kung kanino nakapangalan yung check. Hindi dapat talagang gamitin. Ang laki naman. Abot ng 100,000. Yung last na honorarium natin, yung enrollment before na umalis siya. Tapos yung isa, yung meal natin ng 15. Sabi ko, nandun naman lahat properly liquidated lahat sa on time ng tapos check nila date tama naman. Tapos sila pa rin nawala daw sila. Ilang beses na nangyari. Pati yung one time na hindi kami nabigyan ng honorarium, grabe. Ilang beses na dapat na balik nila din. Gawin ko pa kami yan. May sabi ko, anytime na yun, ang pagkakamali ko, nag-book lang. Walang receipt lang. Kaya doon ako nasusunod ng papareceipt lang. Oo, xerox lang. Kahit walang laptop, basta may Ilan yung gate ng country club sir? Marami ba? dalawa. Isa lang. Parang, hindi. Isa lang. Isa lang, isang entrance, isang exit. Doon lang tayo. Doon. Sige. Doon Doon lang. na, yung papasok na lang. Doon tayo. Okay. Kaya kailangan i-ready na yung mga ID. Lahat Yung tayo. ID driver natin. lang atang mag-iwan ng ID. Ah, okay. Nung last sir, hindi. Ay, oh. Lahat kami. Lahat. Baka kasi pandemic. Isa-isa. Prepare na Hindi, tayo. nung ano lang. Nung... Mr. and Miss Oo, nung gusto ng SUV. Ay, oo, ba? Ano ID? Employee ID? Pwede din yung employee. Okay, employee ID na lang. Para lang lang kami. Okay. Pare-pares tayo. Dito kasi hinaharangan yung ano. Ang hirap kumuha ng ID kapag yung government, yung employee ID. Dito na yun, no? Oo, sir. New
U-turn naman. Jepa. U-turn tayo doon. Second gate. Ay, Second gate na papasok. pinalitan na nila? Hindi dito sa... Ay, oh, dito kami dati pumapasok eh. Dito. O di, dalawa yung gate. Akala ko isa lang yung gate nila. Eh, dito. Sinisi si Sir. Ito, Diyan. Baka exit na yun. exit naman. Ay, sa kabila. Exit. Hindi. Hindi ko nga alam kung anong hall tayo. Hindi ko ngayon Wala. nabasa yung buo. Ballroom something. Eh, ang daming ballroom. Sir, sa event po ng PLDT from University of Baguio po. Ballroom. Saan yung ballroom? Bro, damagaman yun. Lahat po ba kami, sir? Sir, ano po yung hall ng ng event ng PLDT? Ngayon pa lang namin hahanapin eh. Forbes Ballroom. Kasi may daming ballroom dito. Baka kung saan hindi pala PLDT yung pinupuntahan natin. Kaya nga. Mamaya mga board of directors pa rin natin. Ay, sorry. Next, lahat daw tayo. 31. Good morning, sir. Good Saan po tayo? Sa may event ng PLDT. May event bang? Tawagi di ang... Sa ballroom daw. Forbes Ballroom. Ballroom po. Yes po. Mas dawa ka pa yung mga... Event ko wala. May list na pa siya. Pause ko muna, nababasa. Itong lalaki lang. Kaya Tapos yung... Ito naman. Okay naman. Sir Lawrence. Ang mahal mo pa-member dito. 4 po kami. From University of Baguio po. Next time sa gate 1 mo sila padaanin. Okay na, sir. Diretso lang kami. Maghahanap na ba kami ng Sa kwarta doon, sir. Doon Ay, may sa guard pa Forbes doon. Ballroom. Okay, sige. Quartz Ballroom, sir? Forbes? Forbes. Forbes. Ah, okay, Forbes. Wala, hindi Parang ako- Forbes Park. Hindi ko rota kasi itong country club eh. Ako din. Parang this is my second time pupunta dito. Ay, third time kasi yung yung Famers dito ginanap nung Ay, oo. 2017. Yun lang din yung punta ko dito. Yun yung nalasing ako eh. Yung dito banda. Right. Yun yung event hall pero hindi siya ballroom. Yun ang hindi ko alam sa. Dito. Yan yung card oh. Dito, Sir Seth. Ay, wait lang. Tingnan nyo natin anong doon. Sir, sa may Forbes. Forbes Ballroom. Ay, dito, daw. diretso. Tapos sa bandang kanan po. Yung unang building po niya, bandang kanan. Salamat, sir. William. Ayun yung William Cameron Forbes. Yan daw gagamitin natin mamaya, sir. Pauwi? Sige, okay. Tig-isa na. Basta hindi umulan. Forbes Ballroom. Unang building sa kanan. Sarap kayang imanayo yan. Tutumba yun. Mas natutumba pa yan kaysa sa motor. Pag masyado pang mabilis, tapos kurbahan, bigla akong kinabig ka na. Uy! Diretso pa. Ayun. Kaliwa naman to. Sabi kanan. Dito. Doon ako nagugulan. Pwede ba English joke? Ang lagi kong basis doon, nangangaliwa. So, nangangaliwa is left. Left, no? Lefter. Left, tapos right ang kanan. Kanan sabi niya, right. Di right, di ba? Walang building dito. Hindi, Parking lot naman. Kanan sabi niya, kanan hindi ka, kaliwa tapos unang building. Yun. Saan tayo magpa-park? Hanap. Ito, parking. Ay, doon, no? Hanap ng parking. Wala, sir. Puno lahat. Ay, puno ba? Ikot na lang tayo, sir. Parking basement. Wala. Malamang, dyan tayo. Kasi ito, iba to eh. Wala naman kasi Dito na yung event ng dati. Oh, yung Famers. Famers.
sir. Sir, pupunta kaming Forbes Ballroom. Forbes Ballroom. Okay lang dito na kami mag-park. Thank you, pare. Pero saan ang Hanggang parking na nga to tayo dito sir. Okay na, dito na tayo mag Tabihan natin yung pick. Huwag na tayong okay school. Para matatakbo ako ng trabaho. Pagkagising, ngayon napapractice ko ng patay yung cellphone ko. Gigising kasi niya sila. Ano yung 11 ng gabi o kaya 2 a.m. in the morning. Mag-message sila. Tapos ang dami-dami na ng message. Lalo na kaya Saan pa? kaya nga tinanggap ko yung kanya. Nagka-vibe ako sir. Hindi ba? Hindi mo siya narinig. Parang wala na ano yung matotrauma ka na sa tunog ng Viber. Stress naman. Hindi nila alam yung boundaries. Alright. Let's go! Nakalakbay? Ay, oo, nakalak pala. Saglit lang, sir. Si Sophia kasi minsan binubuksan na agad eh. Hindi ba na? Kumula. Alright, sige po. Hindi ba natin kailangan yung payo sa labas? Touchdown Country Club.